May Y ba? Parang wala, no? Basic! Yung may nakita ka sa social media na ikinatayo ng iyong kilay at ikinasama ng loob mo. Bakit? Kasi yung maganda na nga, pinapangit pa. Ewan ko kung nakita mo yun, kabisyo. Trending ngayon ang Chocolate Hills ng Bohol, kung saan meron pong isang resort na nag-ooperate ngayon. Opo, sa gitna po ng Chocolate Hills, meron pong resort. Ang tanong, bakit po pinayagan na magpatayo ng isang resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol? Di ba po, merong deliberation yun? Nakakaloka kasi nung last time na pumunta ako dyan, parang wala naman pong ganyan. And kasama yan sa mga pinakamagagandang tanawin dito sa Pilipinas at nire-recognize po siya worldwide. Kaya nga nakakalungkot isipin na biglang merong nagpatayo ng resort sa gitna ng Chocolate Hills. Parang ganito lang yan eh. Si Rakitera biglang pinaplastic surgery mo. Wow! Kumbaga maganda na, tapos sinira mo pa. Alam mo yun? Hindi dapat ganun. Dapat stick lang tayo sa basic. Kasi kung ano yung basic, yun yung mas magandang tingnan, mas maayos tingnan, mas malinis tingnan, at higit sa lahat, bukod sa aesthetics, no, yung protection dun sa angking yaman na meron tayo. Yun yung dapat priority. I don't know kung para saan talaga yung resort na yun, para ba makatulong sa mga tao na nandoon sa bundok or nandun sa hills. I'm not really sure, pero sana may katuturan po yung ginawa ninyo. Kung sino man yung nagpatayo nun. Galit na galit ako. Actually, hindi galit na galit. Asar na asar ako. Kasi, parang, eto na naman tayo sa kabobohan. Sorry for the word, Naalala ko tuloy yung sumira ng... Ayoko na mag-talk, pero sige, tutuloy ko na to. Naalala ko yung Rizal Monument, 'di ba? Nandun si Jose Rizal. Tapos biglang merong pinatayong building sa likod. So yung ganun ba? Parang sana nakikita natin yung meron tayo. Sana makita natin yung mga dapat sa hindi dapat. Yung mga dapat i-preserve, yung mga dapat ingatan, yung mga dapat ipagmalaki, yung mga dapat protektahan. Hindi dahil sa meron tayong sariling interest para kumita at manlamang lamang. Ay, feeling ko talaga tatakbo na ako, presidente, ng mga winasak na puso. Charot! Winarata! Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At sywa ka pining mabayang naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera. And today, Wednesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Ang galing mo lang because you never made me feel na may iba pala. Ay, actually, maraming ganyan. Yung tipong ipaparamdam sa'yo na parang isa kang prinsesa, pero princesses pala kayo. Kumbaga akala mo ikaw na si Cinderella, pero meron din pala siyang Sleeping Beauty. May Snow White din pala siya. At ang matindi, may sinisisid siya sa Little Mermaid. Charot! Well, ano kaya yung tinutukoy ng ating Secret File Center?
na ang galing mo because you never made me feel na may iba pala. Tactic ba yun? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!